Pinadali na ni Dropify ang online selling. Pero ano pa ba yung kaya niyang i-offer para matulungan ka magsimula ng negosyo? Tara na sa Aktive Live! As a dropshipper, hindi mo hawak ang products na binibenta mo online. Pero hindi ito magiging hadlang sa pag-promote ng business mo. Sa Aktive Live, pwede mo nang i-showcase ang products mo na hindi mo na kailangang bilhin. Pero hindi lang yan, dropshippers. May learning center pa kami exclusively for you! Dito, matututunan mo ang lahat ng kailangan para maging pro sa dropshipping. Mapa-basic, optimization, marketing strategies, at iba pa. Pero kung interested ka pa lang at gusto mo ng live interaction to learn about dropshipping business, meron kaming face-to-face seminar para sa'yo. At kung busy ka, may webinars din tayo online. Matidiscuss briefly ang business model at dropshipping opportunity with Dropify. Gusto mo ng proof na legit kami? Samahan kami sa warehouse tour para makita mo mismo kung paano namin hinahandle ang products mo. Real time, walang palusot. Ready to level up? Sali na sa aming Dropshipping Bootcamp. Comprehensive at hands-on training online. Dito matututunan mo na ang lahat ng in-depth strategies, tips, at tools para maging matagumpay sa dropshipping. Kaya ano pang hinihintay mo? Dropify is here to make dropshipping easy for you.